Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Eco Foundation Deri sa lungsod sa Matalom. Manatong buhaton guys. Ato ning limpihan guys. Wah, butang-butang na rin. Na may wagang kristal. Dito. Asa na busing? Ang dito yung busing. Bisihan mo busing na? Ha? Bisiha? Busy pa ganyan. Ngayon. Pakuan yung tanan na busing. Ha? Kabubungan na ba? Pero Domingo po, kuwan na ipakante. Oh, sige.